we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Day 2 of our Christchurch and waking up to this view. Kahit hindi makita. Kala mo naman, dito ako natulog eh. Wait, papakita natin ang view. Hindi na po umuulan. And mag-check out na kami in a while. Dahil babalik na kami ng city. Ayan, hindi masyado pong kita, pero ayan po ang view. Punta kami dyan. Hindi na ako nagdala ng camera kasi baka mabasa. At saka mukhang nagsusnow. Ganda nung super. Kakainis yung buhok ko. Maglalakad kami papunta sa lake. Mga 12 minutes daw yun. Yun, tara. Napakaganda po ng paligid. My goodness. Saan na kami sa tuktok? Sobrang lakas ng hangin. My goodness. So nice. Para kang ano, hindi totoo. Pero sobrang ganda. Snowing. Grabe, luka-luka na ako. Nakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda dito. So nice. Mapasin pa din nga ang phone mo, best. Parang naiingit ako sa atin yan. Nakikita nyo ba yun na nagsisnow? So nakababa na kami ulit. Punta na kami sa breakfast area. Kanina kasi masakit sa mukha yung snow, pero ngayon maganda yun. Ito po yung view ng breakfast place. Napakaganda. Diba? Order muna kami. Ray, order ka muna. This is the Auraki burger and Alpine burger. Pizza. Tingnan mo naman pag nagbe-breakfast. O, ayan ang view. Di ba? So nice.
going there. Saan? Pupunta Sa kami church. dun sa maliit na church. Magpipray. Nandito kami sa Lake Tekapo na parang, anong tawag dito? Ewan ko basta nandito, parang city, parang center ng Tekapo. Pupunta kami sa, sa church na Bali, maliit. 2 years ago, pupunta ako doon to give thanks and now I'm going back. To give thanks again. Yeah. Yeah. So, punta Feeling tayo. grateful. #blessed. This one. So, may bridge. Tapos, doon tayo pupunta sa maliit na church. Yan. Ganda, no? Ayan pala yung lake mismo. Yan. Buti maganda yung weather. Punta tayo dyan. Lapit na tayo. The Church of the Good Shepherd. Yan, ito na po yung church. And then, meron siyang view ganyan. Ang dami din tao. Actually, hindi naman sobra, pero yan. Yung mga mangilan-ngilan. Yan, nandito na tayo pero sarado yung church tsaka bawal mag-picture sa loob kaya dito lang tayo allowed. Sobrang simple lang din naman ng loob. Wala namang talagang may few seats lang tapos may isang cross. Ayun lang itsura niya pero maganda. Yan, ang pinakamaganda dito kasi yung view niya. Yan. It's 5 p.m. Nandito na kami uli sa Christchurch CBD and checking in na uli sa second hotel. Ang hotel na ito ay papakita ko sa inyo. Ayan na ang ating hotel, second hotel. Name is Hotel Give. 402. Papunta na kami sa room at tingnan nyo naman, kakaiba yung keycard nila. Made out of bamboo. Tap it, yeah. Just tap. Wow, that's so nice. Oh, may kitchen tayo. Meron kaming kitchen. And, maluwag siya, no? This one. And then, meron silang queen bed siguro to. Bukasin natin yung ilaw. Oh, you just have to turn on the heater. I-on na natin para. And then, ito, 2 single beds. Yan. And then, wala kaming view. Pero okay lang. Ayos naman. Ito lang yung pinaka nagustuhan ko for now. Itong room key na made out of bamboo. Kasi parang ngayon lang ako nakakita ng ganitong sustainability effort na made out of bamboo yung keycard. Yeah. So, yun. Meron siyang mini kitchen. Then may sets of plates. Merong dishwasher. May bread toaster. Ayan, may dalawang lutuan. Tapos meron ganyan. And then meron ding coffee, tea, and chocolate. Yan. And coffee bean bag. Then punta tayo sa toilet. Yan yung toilet, oh. Simple lang. Ayan na yung pinaka-shower niya. And, ayan po. Oh, ang laki ng mga nila, hand wash. Grabe.
Wala na po akong camera. Phone na po ang gamit. Going for dinner na kami. Dinner time. Siguro mga ano na, 6:30 ng... Oh, may 6:30 na ba? Ay, 6:09 pa lang ng gabi. Yan. Lakad lang kami papunta dun sa market na kakainan namin. And sobrang pagod kasi ang haba ng biyahe, ang haba ng araw. Tapos kakarating lang namin. Kaya, yun. Ito ang CBD ng Christchurch. So, banda dun kami pupunta. Ayan. Merong river daw. Ito yung river. Ayan. Medyo madilim lang kasi gabi na eh. Dito na tayo sa Filipino restaurant. Sari-sari. Thank you. Hi. So, nag-order na pala kami ng family set. Crispy pata, chop suey, nilagang baka, rice, at saka large halo-halo. And we're still waiting. We're gonna have another review of a Filipino restaurant. Hintay mo muna. Okay. So far we have the nilagang baka and the rice. Hindi ko kaya yun. We're still waiting for other. Ganyan-ganyan. We have the food. Oh, that's the chicken. This is for me. This is a chicken. Ano na is for us? Because we have an imported here. Imported. Kaya yung Si Victoria po, serving the crispy pata. Wow. So we're just lacking the chop suey, guys. Baka nilibre ito kasi. No, it's dalawa. Right. Mo ano. Sabi mo padagdag na. From the expert vlogger. Gusto magpa-XD. Padagdag kami sa pero XD. Ano ba yung Sabaw lang ah. Ano ba yung offer mo? Sabaw. Post po. Isang post sa Instagram. Kala mo naman na dami yung followers. Story lang. Ano pa nakwento ko sa'yo? Wait lang. So, ayan na po yung aftermath. Oh. Ano pong masasabi ni Ray Commends? Grabe. Nasa Pilipinas ba ako? May emotion pa yun ah. Hindi ganyan. Paano yung kanina? Oo, yung emotion mo. Wow. Teka lang, kalma. Conscious. Paano? So sabi nila, paano po daw malalaman masarap yung kinakain? Tingnan nyo ah. So, tingnan nyo, pag nireview nyo yung video na yun, napapikit ako. Pag napapapikit ka daw sa pagkain kinakain, masarap. #RayCommend. Hashtag. Follow nyo pala ako sa Facebook ko, Reyna Sedera. Instagram ko, Hilary. Baka malay. Hoy, nag-promote pa. Pasintabi naman sa may-ari ng YouTube channel, oh. Wow. Bigla-bigla na lang po-promote eh. Walang paalam. Ano, nakakaputok. Nakakaputok daw. Oh, yung isa doon, tahimik, oh. Sarap. Sarap niya kasi. Okay, what can you say? What can you say English? Really good. Yeah. The food is very nice. Very nice. Very nice. So much. Yung pata nila, very tender. Yung pag... Yan, napaka-detalyado, oh. Alam mo
pagkagat mo, nag-melt na agad sa bibig. Nag-melt. Ano yan? Ice cream? Parang M&M. MMM. Yan na. Masarap to. Masarap, masarap, masarap. Ito din. Chop suey din masarap. Yun, hindi ko natikman yung chicks. And then ito. Okay, nandito tayo ngayon kay Madam Ken. Hindi. And Don't call she her will... madam. Call her Landlady Ken. She will teach us how to be social. So step 1, how to eat soup. Nagtitinga pa. But wait, it's not the violence. Yeah, with sound. Yeah. Okay. Tapos dapat magkaibang kutsara. Oh. So, Pilipino kasi tayo kaya dapat all around na. All giant halo-halo. Wala, ito na gamitin namin. Parang may bukpan. Tayo ay ano na, matutulog na. Kasi back to reality na po tayo at hindi masyadong nakakatuwa. Oh, man! Contemplate pa tayo ngayong gabi dahil alam mo na, kayod-kayod na naman tayo dahil Lunes na naman. Pero yun, ganun talaga. Ganun talaga. Back to reality. Flying back to Auckland. Bye-bye. Mating na po kami ng Auckland. Naiinis lang ako kasi nabasa yung yung check-in baggage ko ng water ng bata. So, punta na kami sa sasakyan na pinark namin. And then, oh my God, uwian na. Ganda ng panahon. Yung look po namin parang papunta pa lang. Sobrang fresh. Pauwi na tayo. Pauwi na pala Back to tayo. reality Ba't parang papunta pa lang yung tsura natin? Bakit parang tumaba ako? Wow, 2 days lang yun. 2 days lang yun ah. Wala na tayong kinakain. Kami sa Park and Fly, antay na lang po tayo ng susi ng car and then breakfast kami sa McDo. Ayan siya. So, andyan yung mga car na iiwan kapag nagdadala ka ng kotse. Pag malayo ka sa airport, may mga gantong option. Dito kami magbe-breakfast bago umuwi ng tuluyan. Oh, welcome to Catalina Bay. Oh, diba? Catalina Bay. Post-celebration. My breakfast, her breakfast, and Ray's breakfast. Uy, Ray, ang sarap niya. Yeah, share. Guys, ang haggard na natin. Andito na ako sa kina Ray and then pauwi na. So, tapos na ang ating bakasyon. I think I'm gonna close the vlog. Salamat sa panonood and don't forget to like and subscribe to my channel para makita niyo yung ating daily travels and other things here in New Zealand. Thank you so much and then I'll see you on my next vlog. Bye bye!